Kalpasan iti closed door meeting dagiti mamayores iti umuna nga distrito. Ken dagiti daduma pa yung opisyal nga indaduulwan ti ama iti probinsya tayo nga Ilocos Sur, Governor Luis Chavit Singson. No sino iti patakderda iti partido abileg a lumaban iti pagka-congressman iti daytoy umay nga special eleksyon. Nakunapay ni Governor Singson narigat iti agpili tapito da nga nagpilyan akas ken ni Bukal Jerry Singson, Bukal Salaktib Baterina, dati a Congressman Mariano Tahon, Mayor Tadena, Vice Mayor Ryan Singson, ken tinasao nga gobernador tayo. Ket dita nga napili ni Vice Mayor Ryan Singson iti siyudad Tibigan amang imatod iti nasao nga partido akas diputado. Una, tuwang-tuwa ako. Pero gusto ko lang ipaliwanag sa lahat, nagulat rin talaga ako kasi never naman ako nakausap ni Governor Chavit tungkol sa bagay na yan. Never ako kinonsult at never ko naman siyang linapitan or nag-aspire para sa pwestong to. Nagpapasalamat nga ako sa lahat ng mga mayors na ako yung inendorso para dun sa para mag-represent ng 1st District sa Congress. Nakuna na nga plano na ti mapan isuna, daytoy maudi nga Domingo, daytoy abulan sa Pagilian ti Hong Kong. Tamapan nakapatang iti kabsat na at dati nga congressman. Ngem nakuna na ti kinaado iti schedule na, ket maitantan pay laeng. Ngem pinasinggidan namet ka daytoy umay nga Mayo. Amapan tamapan na ibaga iti kabsat na, noan niya iti mararamid, iti dati masakupan na. Siguro one of the reasons yon, yung sinasabi lang young blood. Siyempre tayong mga kabataan ngayon, mas agresibo, mas madaming magandang ideas. Pero sa politika, hindi naman yung matanda or bata. Ang pinaka-importante dyan, yung tinitignan kung makakapagsilbi ka ng maayos at tapat. Kung kakailanganin, gagawin ko. Pero sana hanggat sa huling araw na pwedeng maging Vice Mayor dito sa Vigan City at gagawin ko. Kasi unang-una, napalapit na rin yung staff ko dito sa City Council. Tapos okay na rin yung mga pagsamahan namin ng mga councilors. So talagang yun na nga sinasabi ko, mixed emotions. Masaya at medyo malungkot dahil nga yung mga staff ko dito, may iwan ko, naging close na rin naman sila sa akin. So yun yung mahirap ngayon. Nakunapay ni Vice Mayor Ryan Singson nga saan ko mga husgaan isuna iti kinaubing na nga sombrek iti pagka-congressman o reno awan pa iti damag lumabang kanya na iyuray lang kuma iti desisyon ti tao no sino ti kayatda. Yun na nga sa pagiging Vice Mayor, talagang wala pa akong 1 year kasi magwa 1 year pa lang sa July 1. Ngayon, kung ano man yung sipag at lahat ng ginagawa ko dito sa Vigan, siguro 100 times pa na sisikapin ko para ipagpabuti yung mga gusto kong magawa. Madami rin tayong plano para dito sa Primero Distrito. Isa pa yung kasi napansin natin kay dating Congressman Ronald Singson, puro infrastructure. Yun, madami talagang nagawang tulong si dating Congressman Ronald Singson. Ngayon, pag nagawa ko na lahat or matapos na lahat ng mga proyekto niya, gusto ko naman sana itap yung edukasyon at saka yung pagbibigay ng mga trabaho sa mga tao. At saka isa pa, gusto ko rin palakasin sana yung tourism dito. Sinusubukan natin dito sa Vigan, pero ngayon kung sabihin natin mapunta tayo sa Kongreso, madami tayong magagandang lugar dito sa 1st District. Madami tayong coastline, madami tayong beaches. Yun, magagawa pa natin mga tourist destination. Daytoy met ni makunana kadagiti agdama nga masakupan na. Sa mga taga-Vigan, hindi naman iiwan ko kayo. Kasama pa rin ang Vigan sa 1st District. Yun lang, mas madami lang tayong gagawin ngayon, mas madaming responsibilidad. Pero ipapromise ko sa mga tao dito sa Vigan, hindi ko kayo pababayaan. Since nandyan na tayo, if mapunta tayo sa Kongreso, syempre gagawa rin tayong mga projects dito sa Vigan. Hindi natin pababayaan yan. At sa mga taga 1st District, nagpapasalamat naman ako sa support at saka trust na ipinapakita nyo sa akin. Lalong-lalo na sa mga mayors, nagpapasalamat ako. Hayaan nyo po, pagdating ng oras na pagkampanya, papasyal ako sa inyo at hihingi ng tulong. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.